Ang integration ay malaking bahagi ng calculus. Ito ang extension ng konsepto ng summation. Kaya nga, itong simbolo ng integral na mukhang binanat na letter S na unang ginamit ni Leibniz ay kumakatawan sa salitang Latin na summa na ang kahulugan ay sum. Napaka-importante ng mathematics na ito upang intindihin ang motion problems sa physics. Gayon din naman, isa sa pinaka-mahalagang application nito ay ang pagkuha ng area bounded by curves kung saan etong nakikita niyong boundaries na irregularly shaped na nire-representa ang isang klase ng curve ay maaaring kuwanan ng differential strip, itong representative rectangular strip ng area bounded by curves na ito. Sa pamamagitan ng integral calculus, malalaman mula pinakakaliwa hanggang pinakadulong kanan ang kabuuang area nito. At narito na ang mga examples na ating sasagutin upang lalo niyong maintindihan ang integral calculus. Bago tayo dumako sa mga applications nito, kagaya ng slope of a curve, motion problems, area bounded by curves, centroid of an area, at marami pang iba. So, nangunguna sa listahan, etong power rule integration natin. Hindi na natin iisa-isahin pa yung integration lamang ng dx or integration ng constant dahil madadaanan naman natin sa mga examples na ito ang mga integration na yon. Kaya, uunahin na natin etong power rule integration na sa forma ng integral ng u raised to n du equals u raised to n plus 1 over n plus 1 plus the constant. Okay, ready ka na ba? Kitang-kita naman kung paanong satisfied itong integral natin na ang derivative ng x na magiging u ay equal sa dx. So kaya, kita nyo ang mga variables dito na may mga exponents, satisfied itong integral form natin na power rule. So i-apply natin, ito yung magiging 2x raised to 3 plus 1 or magiging 4 over 4 minus 5x 2 plus 1. Ito yung magiging 3 over 3 plus 3x raised to 1 siya dito at plus 1, syempre, magiging equal sa 2 over 2 plus x, ayan ang integral ng constant, kung ano man ang magiging numerical coefficient, and real number na kasali dyan ay magiging numerical coefficient ng integral form natin na kasama ni x, and the constant. Huwag kalimutan, maraming nagkakamali dyan. Oo, kapag hindi dinadagdag ng mga estudyante yung constant na yan. And taking the lowest term of the integration, ito ay magiging 1/2 x raised to 4 minus 5/3 x cubed plus 3/2 x squared plus x plus constant. Mag-i-introduce tayo ng second solution. Pero ito ay naka-orient sa multiple choice examination type. So dahil mas madali para sa atin ang differential calculus, papakinabangan natin itong kagalingan natin kung hindi man natin kayanin ma-memorize ang integrals. So kung halimbawang merong mga choices A, B, C, D
na hindi na ako mag-a-assign or magsusulat pa. At halimbawang, etong letter D, ang tamang sagot na 1/2 x raised to 4 minus 5/3 x cubed plus 3/2 x squared plus x. Pero syempre, kunwari, di pa natin alam na yun ang correct answer. Kapag ginawa mo ang derivative niyang function of x na yan isa-isain mo ang mga nasa choices. Sabali ito magiging 1/2 4x cubed minus 5/3 3x squared plus 3/2 2x plus 1 plus 0. At makikita nyo, kapareho na siya ng given. Pagka-simplify natin, 4 divided by 2, 2x cubed. Cancel itong 3. So may matitirang 5x squared. Cancel itong 2. Plus 3x. Plus 1. So dahil ayan ang kaparehong given natin sa number 1, at nasatisfy naman sa differentiation yung original given, therefore, ayan ang integral ng ating problem. Okay? Ang susunod na method naman ay kagaya rin ng solution 2 na nakabase sa multiple choice para masagot mo ng tama ang integral. Kaya kung wala itong multiple choice mo, hindi mo na masasagutan ang problem. Ano ba itong Simpson's one-third rule? Sa surveying, area computation ng mga irregularly bounded parcel na may mga edges at merong irregular boundary na gaya nito, may technique na ina-assume na straight line yung irregular boundary na yan. Pero strategically sliced etong parcel na merong common spacing at susukatin itong mga offset distances h1, h2, h3 hanggang sa makarating dito sa second to the last offset at last offset na may spacing na d. So, pagsasama-samahin ang mga area ng trapezoid para sa kabuang area ng parcel na yan na may irregular boundary. Summation ng area ng trapezoid. Area ng trapezoid or area 1 para sa maraming area ng trapezoid 1/2 h1 plus h2 times the distance between the parallel lines na d. At napakarami niyan. Isa pa lang yung sinulat ko. Pangalawa ito. Pangatlo. Ang dami sa gitna. Last trapezoid. Kung mag-zero man ang offset distance, edi area ng triangle. At least, pina-follow pa rin itong area ng trapezoid ng yung isang parallel base ay walang dimension. Kung magiging area ng triangle ang first cut area at saka dulo. So, ang kuhuwi ang formula niyan, mapapansin na ang mga intermediate offsets ay 2 beses magagamit sa computation ng 2 area ng trapezoid, samantalang ang first and last offset ay once magagamit. Ang resulting formula kapag finactor out etong common spacing d over 2, yan. First and last offset, h1 plus hn. And then twice naman lahat ng intermediate offsets. Tinatawag itong trapezoidal rule. So, ganyan ang assumed to be straight line, itong irregular boundary. Kapag naman parabolic ang magiging assumption, ang kalalabasang formula ay tinatawag na Simpson's one-third rule. Kaya ipinakita sa iyo ang explanation, pinaliwanag sa iyo
ang derivation ng trapezoidal rule para hindi ka masyadong mabigla sa area na inassume na parabolic ang irregular boundary na ito. Pero sa Simpson's one-third rule, kailangan lagi may kombinasyon ng tatlong offsets na may spacing na ganito. Kasi lagi siyang puputulin ng parabolic segment at saka trapezoid. Parabolic segment at saka trapezoid. At ang kalalabasan namang formula ay halos kapareho lang rin ng trapezoidal rule. Area is equal to d over 3. So yun, lumabas yung salitang 1/3, no? Simpson's 1/3 rule. First and last offset ay once rin magagamit. Pero ang mga intermediate offset ay nahati sa dalawa. Merong para sa odd offset na merong multiplier na 2. At para sa even offsets naman na may multiplier na 4. So ayun ang gagamitin nating solution. Kumbaga parang area bounded by curves na hahati-hatiin sa ganyang format. Ibig sabihin nakasalalay sa pag-assign natin rin nung step or increment na kung paano hihiwain ang isang area. Bago tayo magsimula, mag-a-assign ka muna at itatransform mo itong given natin na indefinite integral to definite integral. Actually, pwede naman sanang 0 and 1 na lower and upper limit. Ang kaso kasi baka lang makagawa sa choices na masasatisfy rin ang substitution natin itong definite integral na may upper and lower limit na 1 and 0. Kaya para medyo safe at walang makita na ibang option na masasatisfy itong substitution natin ng upper and lower limit, mabuti ng 1 and 2 na lamang ang gamitin nating limits. So, bale ito ay magiging integral ng 2x cubed minus 5x squared plus 3x plus 1 dx with limits lower to upper na 1 to 2. So, kung ganyan na ang given mo, dahil sa assignment ng lower and upper limit, kapag sinolve siya gamit ang Simpson's one-third rule, at with the aid of the function mode table sa calculator mo, meron nito ang fx991 es plus. Pero syempre kung gano'n naman ang calculator mo, bakit ka pa mag-mode table lang? E di gamitin mo na yung integral mismo na pindutan. Pero dahil ang calculator mo ay fx 82ex na lang, 350ex, at yung es plus version na 82es plus at 350es plus na walang pindutan na ddx saka integral dx. So, tsaga-tsaga tayo dito sa mode table. So, unang tinatanong ng mode table pagka-pindot mo niyan ay ang function. So, ito type mo 2 alpha x cubed minus 5 alpha x squared plus 3 alpha x plus 1. And then yung start, yun yung pinili mong lower limit na 1. Ito ang lower limit. And upper limit 2. At ang step mo, gawin natin computational ang step mo. Huwag mo siyang basta isipin. We're expecting at dapat add offsets or add number ang mapoproduce mong number ng rows. So, 2 minus 1 divided by 10, 11 ang magagawa niyan.
kapag inequals mo na. So, nariyan lalabas ang x. At itong f of x. Sa kaliwa, 1, 2, 3, hanggang sa ikalabing isang answer. So, dahil ikaw ang may calculator, ikaw ang titingin ng mga sagot nito sa calculator mo. Nandito naman, na-guided ka. Ngayon, ang magiging sistema ng pag-compute natin, mula dyan sa mga nakalista, sa integral ay ganito na. Yung integral function of x dx mo ay magiging equal na sa step, yung d over 3 mo, ang step mo ay 2 minus 1 divided by 10. Ayan yung magiging d, the common spacing, divided by 3. And then yung first and last offset, a sub 1 and a sub 11, i-add mo, all in na, dapat lahat ng digits ilalagay mo. Plus 2 add a sub 1. Hindi na pala kasali ang a sub 1 kasi first nagamit na siya. A sub 3, a sub 5, a sub 7, a sub 9, and then yung even 4, a sub 2, plus a sub 4, a sub 6, a sub 8, plus a sub 10. Ayan. At pag nakuha mo na ang sagot nito, ito na naman ang kapaguran na gagawin mo. Kasi titingin ka sa choices, iisa-isahin mo siya. O naku lagot kapag nasa letter D ang correct answer. Kasi, diba? Definite integral. Lower upper limit f of x dx equal yan sa f of b minus f of a. O, edi isa-isahin mo pa sa choices. Bale, ang kalalabasan. So, kung 1 and 2 ang napili mong numero, ganito mangyayari. F of 2 minus f of 1. 2 times 2 cubed minus 5 times 2 squared plus 3 times 2 plus 1 minus 2 times 1 cubed minus 5 times 1 squared plus 3 times 1 plus 1. Ayan. Dapat ang sagot neto at sa kasagot neto ay halos magkapareho. May times na accurate, parehong-pareho ang sagot ng dalawang ito. May times din naman na 3 decimal places hanggang 3rd decimal place, 4th decimal place ay magkaiba na. So, bali tatansya-tansyahin mo, total makikita mo naman ang lahat ng sagot sa choices. So, kung ano ang pinakamalapit, ayun ang magiging integral sagot. Okay? Dumako naman tayo sa next problem ng power rule integration pa rin. Number 2. Pero bago mo ito isolve, kailangan i-simplify mo muna or i-multiply muna natin itong dalawang binomial na ito. So, ang kalalabasan nito ay integral ng 6x squared minus itong fall method mo, negative 4x plus 3x. Ito yung magiging negative x minus 2.
dx. So, mas simple pala yung expression na yan, yung function na yan, kumpara sa previous problem natin. May twist lang na kailangan mo muna siyang i-multiply bago natin i-integrate. So, ito ay magiging equal sa 6x 2 plus 1, 3 over 3, minus x squared over 2, minus 2x. Or, ang final answer natin ay 6 divided by 3, 2x cubed minus 1 half x squared minus 2x plus the constant. Dako na tayo sa next problem ng power rule integration pa rin. Pero bago natin integrate ang function na ito, dahil hindi natin alam ang direct integral ng ganyang product ng dalawang binomials, i-simplify muna natin by multiplying itong dalawang binomials. Magiging 6x squared negative 4x plus 3x negative x minus 2 dx. Mas nagmukha patuloy, mukhang simple itong expression na ito kumpara sa previous problem natin. At ito na ang ating integrate. Applying pa rin ng power rule integration. So this becomes 6x cubed over 3 minus x squared over 2 minus 2x plus the constant. Simplifying further, 6 divided by 3, ito ay 2x cubed minus 1 half x squared minus 2x plus the constant. At para sa solution 2 at solution 3, ikaw nang bahala. In-explain na natin sa previous problem ang solution 2 at solution 3 na ikaw ang mag-iisa-isa ng choices, i-differentiate mo lang para maging kapareho ng given natin. Pero kapag tumingin ka sa given, dapat ito nang sinimplify mo na 6x squared minus x minus 2. At itong itinuro sa yung Simpson's one-third rule. Number 3. Bago natin uli isolve ang integral ng ganitong expression, kailangan muna nating i-simplify, i-divide isa-isa itong square root ng x sa bawat term. So, ito ay konsepto ng division sa algebra na may magkaparehong base, kaya isusubtract lamang natin ang mga exponent niya. Itong x squared divided by square root ng x, so bali magiging 2 minus 1 half. Integral na siya ng numerical coefficient mo pa rin na 3. 2 minus 1 half. 2 minus 1 half, 1 and a half, or 3 halves. So, ayun. Next, x minus x raised to 1 half. May matitirang 2x raised to 1 half. Plus 1 divided by square root ng x. Pwede ko na siyang isulat. X raised to negative 1 half dx. At saka natin i-integrate. Ang magiging sagot, so itong coefficient na 3, and then mag-a-add tayo ng 1 sa exponent at ang kalalabasan 3 halves plus 1 equal siya sa 5 halves divided by 5 halves minus 2 times x raised to 1 half plus 1. Ito yung magiging 3 halves divided by 3 halves plus x raised to negative 1 half plus 1
At ito yung magiging positive 1/2. Positive 1/2 divided by 1/2 plus the constant. So, ilagay lang natin to. 2 times 3, numerator. Kalalabasan nito ay 6/5. Kung hahabulin natin ang expression na makikita mo sa choices ng iyong handout, ito ay square root ng x raised to 5. Naka-radical form ang mga bawat term natin. So, 4/3 naman ito. Cube ng square root ng x plus 2 times square root ng x plus the constant. Ang next integral form natin ay para sa exponential function. Kaya bago tayo dumako sa solving netong number 4 na problem natin, isusulat ko muna uli or i-refresh natin ang integration ng e raised to u du na equal sa e raised to u plus the constant. Okay? So, sagutin natin ang integral ng number 4, e raised to 90 dt. So, ang iyong u dito, satisfying itong integral form natin ay 90. At ang derivative niyan ay equal sa 9 dt. Oops, hindi swak itong form na ito. Kasi hindi naman derivative ng 90 ang dt. Kailangan merong lumitaw munang 9 para saktong-sakto. So magkakaroon tayo ng adjustment sa expression natin para masatisfy ang integration ng e raised to u. Isusulat natin ang integral ng e raised to 90 ng ganito. Pero syempre, bawal galawin ang original function. Kaya dapat lagyan mo ng 1/9 sa harap para mag-cancel lang ang 9 at bumalik sa dating expression na e raised to 90 dt. Pero syempre para masatisfy itong integration natin, kailangan mailagay ko yung 9 dt na yan and merong 1/9 sa harapan. Kaya ang magiging kalalabasang sagot ay e raised to 90 over 9 plus the constant. Baka mahirapan ka sa susunod na numero dahil hindi mo memorize ang integral ng constant na merong variable exponent, integral ng a raised to u du na equal sa a raised to u over lna plus constant. Kaya pwede mo makonsider ang solution 2 natin na derivative ng tigi-isang choices, tigi-isa natin at para mapalabas ang original given na dapat i-integrate, and solution 3 na Simpson's 1/3 rule. Assuming na naalala mo ang formulang ito, halina't sagutin natin itong number 5 na muli yung u mo rito ay negative 5x. At kapag dinerivative mo yan, negative 5 dx. Again, hindi sakto na ang derivative ng negative 5x dx lang nga rito sa given. So yung adjustment again natin para masatisfy ang integration. Itong 2 raised to negative 5x, ilagyan ko ng negative 5 dx dito. Dahil hindi naman bahagi ng original given ng negative 5, merong akong imumultiply sa harap na negative 1/5. So ito ay mag-i-equal sa, copy natin itong integral form, a raised to u. Copyhin lang ulit ang exponential function 2 raised to negative 5x. At etong ln of the constant 2. Huwag kalimutang ilagay sa harap
ang ating negative sign at may 1/5 pa. So, lalagyan ko ng 5 rito plus constant. Okay? Pahirap na ng pahirap ang integration natin kasi hindi tayo makadirekta na integrate etong given next indefinite integral given natin. So, ang next topic natin ay algebraic substitution. Bago pa natin to ma-integrate, kailangan muna nating mag-substitute at paltan ang mga variables rito na t at gagawin kong u. So, i-assume natin na ang u ay equal sa 4 minus 2t squared. At ang derivative niyan, so derivative ng 4 ay 0, negative 2 times 2, lapag ang exponent, magiging negative 4t dt. So kapag ginawa na natin ang substitution, ito ay magiging u raised to 7. Saan mag-i-equal bale itong t dt na to? According sa ating assignment ng equivalence ng t dt dito, so ang t dt ay mag-i-equal sa du over 4, pero merong negative yan, kaya papalitan ko etong t dt na to ng negative 1/4 of du. Huy! Looks fun na itong integration na ito. So parang may constant coefficient negative 1/4 sa harapan at integral na lamang ng u raised to 7 du. Ito ay power rule integration. At kapag ganyan, napakasimple na natin i-integrate ito. So negative 1/4. So this becomes u raised to 7 plus 1, 8 over 8, plus the constant, negative 1 over 32, at ibalik mo na ang value ng u, original expression, in terms ng t. Ito ay ibalik sa 4 minus 2t squared raised to 8 plus the constant. Ang next example pa rin natin ay isang algebraic substitution. So dahil wala tayong alam na direct formula ng integral ng x over square root ng 1 plus 5x squared dx, tayo ngayon ay magsasubstitute pa rin. Let u be equal to 1 plus 5x squared. I-derivative mo yan. Derivative ng 1 ay 0. 5 times 2, 10x dx. And then, saka natin i-replace itong mga values ng x in terms ng u. So, ito ay magiging para sa ating 1 plus 5x squared, merong nasa harap na 1 over square root ng u. At dahil ang x dx ay equal sa du over 10, isusulat ko lamang ito ng may coefficient na 1/10, and then of course ang du natin. Kung medyo not pleasing sa iyo ang itsura ng naka-radical form na ganito, ilagay lang natin sa numerator at ilabas itong constant 1/10 integral ng u raised to negative 1/2 du. At mula riyan, alam na natin i-integrate ang ganyang expression at satisfying pa rin itong power rule integration. Magiging 1/10 times u raised to negative 1/2 plus 1. Ang magiging sagot ay positive 1/2 divided by 1/2. At ito ay magiging 2/10. 2/10 and the lowest term 1/5 u raised to 1/2 plus the constant. At ibalik ang original expression in terms ng x. Magiging 1/5
times u is equal to 1 plus 5x squared. So yung raised to 1 half ay square root ng 1 plus 5x squared plus the constant. Ang next integration natin ay integration by parts na may formang ganito. Integral ng u dv equals uv minus integral ng v du. Baka akalain mong ito ay integral ng exponential lamang na e raised to u du. Kasi pag chinek mo, hindi naman derivative ng 5x ay itong x dx. Kaya baka lang akalain mo at madirekta mo ng exponential, no? Itong Euler's number ang gamit at magkamali ka agad-agad. So ito ay magagamitan ng integration by parts kung saan isiset natin ang ating u to be equal sa x. I-derivative mo yan. Ito ay dx. Ang magiging dv mo sa forma ng ating integral ng u dv ay e raised to 5x dx. At sa pag-aaral natin kanina, pag in-integrate mo yan, hindi ka na dapat mabigla sa presensya ng 1/5 sa harap dahil alam na natin kanina pa yan. 1/5 e raised to 5x. So, pagsamahin na natin at sundan ang formula mo ng integration by parts. So, ang integral ng x e raised to 5x dx ay magiging uv. U x times 1/5 e raised to 5x uv minus integral ng v 1/5 e raised to 5x at ang du mo ay dx. Ayusin ang pagkakasulat nito. X e raised to 5x over 5 at eto napag-aralan na natin ang exponential function integration. Lalabas ang constant at alam naman natin na ang integral ng 5x dahil hindi satisfied na 5 dx derivative, maglalagay tayo ng 1/5 sa harap para swak para doon sa integral ng e raised to u du na equal sa e raised to u plus constant times e raised to 5x plus constant at simplify ko lang ulit-ulit ang pagsusulat. X times e raised to 5x over 5 minus 1 over 25 times e raised to 5x plus constant. I'm sure mahuhulaan mo ang next integration natin dahil ito ay nagdadala ng trigonometric function sine and cosine. Tama, ito ay integration para sa trigonometric functions. So bago yun, maglilista muna tayo ng integral na involve trigo function sa ating expression. So integral ng sine u du ay equal sa negative cos u plus constant. Samantalang integral naman ng cos u du ay equal sa sine u plus the constant. So, i-check mong mabuti to be distributed itong dx sa dalawang terms na ito at satisfied naman na ang derivative ng x ay dx. At ganoon din naman sa second term, na derivative ng x ay dx pa rin. Kaya pwede na nating idiretso at unang sulat ko pa lang, sagot na agad. So, ang integral ng sine x, negative with the constant sa harap, 3 cosine x, and etong cosine na lalagyan rin natin ng constant sa harap, 5 sine x plus the constant. Ang susunod naman nating integral
ay gumagamit ng integral ng second squared at integral ng second tangent. So kung medyo familiar ka sa derivatives, baligtaran lamang ang ganap. So integral ng second squared u du ay equal sa tan u plus constant. Samantalang ang integral naman ng second u tangent u du ay equal sa second u plus the constant. At eto na. Direkta na naman natin may integrate ang problem na ito. So, integral ng 7 second squared x minus second x tangent x dx. So, may dalawang terms ng integration pag dinistribute. Etong dx. So, integral ng second squared x 7 tangent x minus second x plus the constant. Pahirap na ng pahirap ang integration natin. Paano mo kaya may isip na ang next problem ay nagagamitan ng trigonometric substitution? Oops. Naku. Parang medyo familiar itong function na ito, no? Parang hango siya sa ellipse. At mukhang ito ang derivation ng area bounded by curves na ellipse. Na actually, ang sagot nito ay pi AB. At kung bibigyan kita ng choices, no, A, B, C, D, na lalaro-laruin ko lang at lalagay ko na naman sa dulo ang correct answer kung pi AB squared, pi BA squared, ganyan. At ito ay AB lang. So, ano kayang mangyayari sa substitution mo? At kapag ginamitan mo ng solution 3 natin na Simpson's 1/3 rule, kapag nag-assign ka, definite integral kasi to. May lower and upper limit na. At may parameter A saka B. Kaya baka tapos in-observe mo pa yung mga nasa choices. At ginawa mo, in-assign mo sa A and B na 1 and 2. O, naku lagot. Yung answer netong pi AB saka etong pi AB squared kasi B 1 squared, magkakapareho siya ng sagot dun sa letter D. Kaya kung ipupurso ang Simpson's 1/3 rule, medyo taasan or baguhin mo naman ang numero mo. Gawin mo tong 2, 3. Para kapag ginawa mo yung mode table, f of x, ilalagay mo yung assigned numbers mo. So, bale 4 times 2 square root ng 1 minus alpha x squared over a squared 3 squared. At ang start, nakalagay naman siya na 0. Yung lower limit, guys, ito 0. And upper limit na a na equal sa 3. Sa step naman, subukan mo muna kung merong accurate answer or almost the same answer ng pi AB mo at yung mga pagsasama-samahin mong numero. At 3 minus 0 divided by 10. Ngayon, kung gusto mo ng mas accurate na sagot, pwede mo namang palitan to. Basta kaya pa ng capacity ng calculator mo. Ang capacity ng calculator kasi sa mode table ay 30 rows lang eh. So hanggang pwede mong palitan ito ng 30 or 29 kung very particular ka doon sa add offsets na para magamit yung Simpson's 1/3 rule. O di dapat ang ilalagay mo rito ay 28. Kung gusto mo namang i-maximize ang 30 rows, ang ilalagay mo rito 29 kasi 'di ba? Laging plus 1
ang nagiging resulta sa number of rows. So, ayun. Magpapakapagod ka na naman na gawin etong integral ng function ng dx equals d over 3 first and last a sub 1 plus a sub n tapos 2 summation ng mga intermediate offsets or yung answers mo sa f of x na add and 4 times the summation ng a even offsets or even answers dun sa f of x sa mode table. So, ayun, medyo hassle ang ganap. Pero subukan nga natin sagutin ito ng forward solution na trigonometric substitution. Ready ka na ba na sagutin ito? Mukhang nakakatakot nga itong problem na ito. Kaya kung ako rin ang sasagot ito sa board exam ko, pipiliin ko na lang yung Simpson's one-third rule na yan. Okay, burahin muna natin tong inassume natin na multiple choice siya. At ayan. Sige. Iisip mo kaya ng ating substitution or ililet natin itong x over a na equals sa sin theta. Tapos x equals a sin theta at i-derivative mo yan. Naiisip mo kaya yun? So mukhang nakikita mo nang dapat i-replace ko ang x, lahat ng variable x in terms ng theta. So mula rito sa equation mo, lumalabas na ang sin theta ay equal sa x over a. So mayroong lower and upper limit values ng x. 0 saka a. Anong ipapalit nating value? So ang theta ay arc sine ng x over a. So kung ang x mo ay equal sa 0, ang value ng theta kapag sinubstitute mo rito ang value ng x na equal sa 0 sa arc sine of 0 over a, ang sagot ay 0. So kapag ang x naman ay equal sa a at sinubstitute mo rito sa value ng x, arc sine a over a, 1, ang theta ay, kung naka-degree mode ang calculator mo, 90 degrees lalabas dyan. Or kung naka-pi rad, pi over 2 naman. Okay. So, bali ang ganap, ang ating replacement, eto na. Integral ng 0 to pi over 2. Ilabas ko lang ang constant na 4b. Square root ng 1 minus sine squared theta. Ano namang ganap dito sa ating value ng dx? So, ang dx ay equal sa, nakamultiply pa ito sa a cosine theta d theta. Okay. So, tuloy-tuloy natin. Ito ay magiging 4ab integral ng 0 to pi over 2. From Pythagorean identity na sine squared theta plus cosine squared theta equals 1. Itong square root ng 1 minus sine squared theta ay square root ng cosine squared theta to be multiplied cosine theta d theta. Simplify 4ab 0 pi over 2. Ang square root ng cosine squared theta ay cosine theta
at i-multiply ko rito sa cosine theta, ang magiging sagot ay cosine squared theta d theta. Ang problema, hindi ko alam ang integral directly ng cosine squared theta d theta. Kaya kung nare-refresh mo sa trigonometry, etong identity na ito ng cosine squared theta na equal sa 1/2 1 plus cosine 2 theta. So, pwede kong ipalit pagkakasulat uli equals 4ab integral ng 0 to pi over 2 1/2 1 plus cosine 2 theta d theta equals, so ito 4 divided by 2, may matitirang 2 ab, at ang mangyayari, i-distribute natin ang integration mo. Ito ay magiging d theta, integral ng d theta. Integral ng d theta, distribute natin yung constant 2ab, integral ng cosine 2 theta d theta. So, ayan na. Integral ng d theta ay theta 2ab times theta. Substitute itong lower na upper limit 0 to pi over 2 plus 2ab times integral ng cosine 2 theta d theta. So, ang integral ng cos u sa pinag-aralan natin kanina ay sine. Pero para ma-satisfy yung integral ng cos u du at equal sa sine u plus constant, dapat maglagay tayo ng 1/2 sa harap. 1/2 sine 2 theta. Limits from 0 to pi over 2. So, pag sinabstitute natin, factoring out etong 2ab at upper and lower limit, so pi over 2 minus 0. So, minus 0 naman yan. Magka-cancel ng itong 2 na to. Kaya may lalabas na pi ab. And then, itong cancellation natin ng 2 plus ab. And then, substitute the limits. Sine 2 times pi over 2. Sine pi ay 0 minus sine 0. Ang kabuoang term pala na to ay mag-i-equal sa 0 at ang kalalabas ng sagot, matitira na lamang ay pi ab. Nakakagulat na ganyan pala kasimple ang sagot ng integration na ito. So, ayan ang trigonometric substitution. At medyo simple na ang next example natin ng trigonometric substitution. Pero ito na naman, maisip mo kaya na i-let x be equal to tangent theta? Pero alam nyo, kung mas bihasa kayo sa differential calculus, kung merong multiple choice, isa-isahin nyo na lang na palabasin etong function na ito. Wala sa choices at di-differentiate. Kasi, medyo familiar tayo sa derivative ng tangent, arctangent eh. Na ang sagot ay du over 1 plus u squared. Arctangent u na equal sa du over 1 plus u squared. Kaya, parang kung nakikita ko yung choices, options, no? May isip ko agad na ayun ang integral na itong dx over 1 plus x squared. Pero sige, push through natin tong solution ng mga dalubhasa. Let x be equals tangent theta. Siyempre, pag sinalbang theta, equal ito sa arctangent x. At i-derivative mo yan. Derivative ng x equals second squared theta d theta.
So magkakaroon tayo ng replacement ng mga symbols na naman from x. Gagawin mong theta. So ito ay magiging integral ng, saan ba equal ang dx? Ayun. Second squared theta d theta divided by 1 plus tangent squared theta. Equal ito sa, very familiar itong denominator. Sa Pythagorean identity natin, ang 1 plus tangent squared theta ay equivalent sa second squared theta. So magka-cancel etong second squared theta natin sa numerator at sa denominator. Kaya ang matitira ay integral lamang ng d theta. At ito ay theta. Pero ibabalik mo sa original na variable na x. So saan ba equal ang theta? Ayun. Theta is equal to arctangent x. Arctangent x plus constant. Or pwede ko rin namang isulat yung arctan ng buong salita na arctan. Arctan x plus constant. Tapos, isa pang example ng trigonometric substitution. Integral ng dx over square root ng 1 minus x squared. Basta kapag suko ka na, pwede mong i-apply itong napag-aralan natin kanina na Simpson's one-third rule. Pero alam naman natin ang disadvantage ng bumabase sa choices, no? Bukod sa tedious, mahaba dahil minsan nasa letter D ang correct answer. Kapag typographical error ang correct answer, hindi mo na makikita ang tamang sagot. So kung sasagutin natin to ng forward solution, let x be equal to sine theta. When solving the theta, i-arc sine nga naman ang x. Kapag dinerivative mo yung x, dx is equal to cosine theta d theta. So papalitan natin in terms ng theta ang lahat ng mga x's dito sa original given. So ito ay magiging integral ng dx sa numerator cosine theta d theta divided by square root ng 1 minus sine squared theta. So kapansin-pansin pa rin ang Pythagorean identity sa denominator ng square root ng cosine squared, bale itong 1 minus sine squared theta ay cosine theta. So magka-cancel at may matitira na lamang na integral ng d theta. Na ang sagot ay theta. At ang meaning ng theta, base rito sa relation ng x at saka theta, ay arc sine x plus the constant. O dapat pala dito na nailagay ang constant, no? Plus constant plus constant. So bale ibalik ang value ng theta in terms ng x. So arc sine x plus constant, or pwede ko ring isulat ng gantong arc sine x plus constant. Ang susunod nating integration ay integration na may involve na rational fraction. Kaya dapat i-decompose muna itong rational fraction decomposition into partial fraction para maging integrable ang expression na ito. Dahil nga wala tayong direct formula na magagamit para integrate ang dx over 1 minus x, quantity 1 minus x times quantity 1 plus x. Okay? So sa pagkakataong ito, magkakaroon tayo ng refresher ng partial fraction. Naalala mo pa ba? Partial fraction, decomposition ng rational fraction. At nakikita nating merong distinct linear factors
etong function natin. 1 minus x times 1 plus x. Na kapag dinecompose, a over 1 minus x plus b divided by 1 plus x. And take the least common multiple. Ayusin natin. Multiply natin sa, di naman mahirap isipin ang LCM kasi kung ano lang ang denominator ng rational fraction ay na mismo ang ipang multiply. So ang ating magiging single linear equation ay 1 equals a times 1 plus x plus b times 1 minus x. Okay, applying the substitution technique para mabilis ma-solve ang values ng a and b. Tingnan mo lang agad kung ano ang maka-cancel, kung ano ang substitute mo, tapos maka-cancel out. At kung gusto mong agad na ma-solve ang value ni a, let x be equal to negative 1. Therefore, pag sinubstitute mo na b na x is equal to negative 1, maka-cancel out etong value netong b or ng a rather 1 plus negative 1. So ang lalabas sa sagot ng b ay 1/2. At kapag sinubstitute mo naman ng x equals positive 1, ang magiging value ni a ay equal sa 1/2. Ibig sabihin, ang dapat na integrate na function ay ganito. 1 over 2 times 1 minus x plus 1 over 2 times 1 plus x dx. At mula riyan, meron akong may introduce sa inyong bagong integration na hindi ko pa natatakel kanina. Etong integral ng du over u na equal sa ln, absolute value ng u, plus the constant. So, balik tayo rito. Ito ay equal sa integral ng 1/2 times 1 minus x. So, ito ay magiging, dahil ang derivative ng negative x ay negative dx, dapat malagyan to ng negative sign sa harap para masatisfy ang integration ng du over u. So, magkakaroon ng 1/2 ln 1 minus x plus 1/2. Ito naman ay positive x, kaya wala na akong ilalagay na negative. 1/2 ln 1 plus x plus constant. Simplifying further, etong quotient property natin sa logarithm, factoring out itong 1/2. At dahil merong subtraction dito, so pag pinagsama ko to, positive naman siya sa fraction natin sa logarithm, magiging 1 plus x. And then yung minus divided by 1 minus x plus the constant. Okay? So, na-refresh tayo sa pag-decompose ng fraction. At meron tayo ritong distinct linear factor. Isa pang example ng integration na may kasaling partial fraction. Guys, higher degree, etong numerator than the denominator. Ibig sabihin, ang rational fraction na ganito ay improper fraction. Hindi naman natin agad pwedeng i-decompose ito at gawing partial fraction. I-reduce muna natin. At i-divide muna etong x raised to 4 cube sa space na to
square sa space na to, 4x plus 1. So divided by x cubed minus x squared minus x plus 1. So x raised to 4 divided by x cubed. So may matitira dito ang x. I-multiply mo yan lahat. X 4 x times negative x squared. Ito yung magiging negative x cubed. X times negative x. Ito yung magiging negative x squared plus x. At ang kalalabasan nito, mag-cancel itong ating x to the 4th power. 0 minus negative, magpa-positive x cubed to. Negative 2 plus x squared, may matitirang negative x squared. 4x minus x, may matitirang plus 3x. And then plus 1. Itong x cubed minus x squared plus 3x plus 1 divided by x cubed minus x squared minus x plus 1. So may lalabas na sagot dito na positive 1. And then multiply mo uli yung 1 na yan sa x cubed minus x squared minus x plus 1. X cubed minus x squared minus x plus 1. And the remainder na 4x. So ibig sabihin, ang integration natin ay magiging ganito na. Integral ng, ayan, yung sa quotient, x plus 1. At ito na yung proper fraction, 4x over x cubed minus x squared minus x plus 1 times dx. Pero bago yun, wala tayong, wala akong ma-recall na napag-aralan na may distinct cubic function. Kaya gawa natin ang paraan kung paano munang i-factor etong x cubed minus x squared minus x plus 1. Kung may Caltech ka, no, pwede ka na lang mag-mode equation 3rd degree para makuha ang tatlong roots na yan. Pero para dun sa cubic function na denominator na yon, i-grouping nga muna natin. I-grouping natin itong x cubed. So bale, ang mangyayari ay x cubed minus x squared minus, factor out itong negative. So ito yung magiging x minus 1. So ilabas ko si x squared. May matitirang x minus 1 minus x minus 1. At sa expression na ito, pwede kong i-factor out ang common sa kanila na x minus 1 at may lalabas na x squared minus 1. At yung kabuang factors, dahil ang x squared minus 1 ay equal sa x plus 1, x minus 1. So ayun, meron palang repeated linear factor na x minus 1 squared at distinct na x plus 1. So ang decomposed form ng proper fraction natin ay magiging ganito na. Integral ng, ang kalalabasan na bale, dito ko na lang isusulat sa right side, ay integral ng x plus 1 plus a over x minus 1 plus b over x minus 1 squared plus c over x plus 1 dx. Napakahaba. Sagutin nga muna natin itong, i-isolate muna natin itong partial fraction para hindi nakakalito. I-decompose muna natin para malaman natin ang values ng a, b, and c na yan. X minus 1 squared times x plus 1 equals a over
x minus 1. So dahil repeated, linear factor yun. Mauulit, pero dapat, no? Yung exponent, x minus 1 squared plus c over x plus 1. Simplify, multiply it sa denominator. Ang mangyayari, or LCM of the equation, 4x is equal to a times x minus 1, x plus 1, plus b times x plus 1, plus c times x minus 1 squared. Para may makancel out agad, let x be equal to 1. At ang sagot ay b equals to, natatanggal ang a. Let x naman be equal to, anong dapat? Negative 1. Oops. Parang naalis pa rin itong si A. At ang masasagot naman natin dito ay C na equal sa negative 1. Pero may isa pa tayong method hindi ba? May isa pa tayong technique ng pag-solve ng mga numerators na yan sa partial fraction. Bukod sa substitution method na ito, una kong ginawa is yung produced or acquired equation from the coefficient and constant. At nakikita ko na para makita agad ang sagot, coefficient ng x squared ang kukuhanin natin. So sa coefficient ng x squared, sa left side wala namang x squared, 4x lang. So 0 yun. Equals, so dahil tong binomial, x squared, binomial product x minus 1, x plus 1, may sagot na x squared minus 1. Sigurado merong numerical coefficient. A, yung x squared, so A plus C. At dahil nasagutan na natin ang value ng C from substitution method, 0 is equal to A plus negative 1. Therefore, ang value ng A ay equal sa positive 1. So, ayun na. Sa wakas, magagawa na natin ang integration. Ganito na ang kabuang napakahaba. X plus 1 plus 1 over yung value ng A, positive 1, x minus 1, plus B ay 2, distinct, pero repeated dito, x minus 1 squared, minus 1 over x plus 1. Nilagay ko na yung negative para dun sa negative 1 na ito. Ayan. Very, very familiar naman tayo sa mga integration or integrals involved dito. Kasi ito, first term, power rule integration lang yan. X squared over 2 yan. Integral ng dx, edi plus x lang yan. Ito, derivative ng x, dx, edi in the form to ng integral ng du over u. Kaya ito ay ln ng x minus 1. At ang susunod ay itong integral ng 2 over x minus 1 squared. Ang kalalabasan nito, pang power rule integration to, na u raised to negative 2. Kaya, merong lalabas na 2. Negative 2 plus 1, negative 1. So, negative 2 over x minus 1. Ito naman, in the form ng integral ng du over u. Kaya magiging ln na x plus 1 ito. Plus the constant. So, simplifying further, x squared over 2 plus x. Lagi ko lang sa harap itong 2 over x minus 1. At pagsamahin, quotient property natin sa logarithm. So, yung subtraction na yan, plus quotient, x minus 1 divided by x plus 1 plus the constant. Ayun. Grabe ang haba ng proseso ng ginawa natin para sa integral na meron na pang kasaling partial fraction at improper pa. Kaya tuloy, napagod tayo rito sa long division para makita yung dapat basagin pang proper rational fraction.
Okay, so ito na ang integral ng function. Ang next topic natin, kala mo ba pinag-aralan na natin to? Kasi may trigonometric function, merong specific limit, so na lower and upper limit na 0 to pi over 2. Kung inaakala mong integral ito ng trigonometric function, nagkakamali ka. Kasi ang gagamitin natin para dito ay walang iba kundi ang Wallis formula. Di ko lang sure kung ito ay tambo or tingting. Basta, Wallis formula ay gagamitin. So, ano ba yung formulang yun? Naku, basta ha, kung suko na ha, hindi natin ma-memorize. Nariyan naman ang technique ng Simpson's one-third rule. Wish mo lang. Hindi matypo ang examiner mo. Ang integral ng sine theta raised to m, cosine theta raised to n, d theta ay equal sa etong exponent ng m binawasan ng isa. Pila-pila, bawas ng dalawa. So ito ay m minus 3. Hanggang sa ang kauwian ay 2 or 1. Ayun. And then, to be multiplied naman sa itong exponent n, bawas isa. And then yung pagkakapila-pila niya, bawas ng dalawa. So n minus 3, n minus 5. Pero di ko na isusulat yung mga kasunod. Basta ang katapusan ay 2 or 1 lamang. Bawal mag-0. Ayun. Tapos, divided by ito ng m plus n. So, pagsasamahin yung exponent. And then, m plus n minus 2. Bawas na naman yan ng dalawa. Hanggang sa mauwi sa 2 or 1. Huwag kaligtaan na may multiplier ito. Dito sa dulo na alpha. At kung ang m and n mo ay even number, ang alpha multiplier netong fraction na ito, pi over 2 ang value nun. If otherwise naman at hindi na satisfy ang even pareho, ang alpha mo ay equal sa 1. Okay? So kung i-apply ko na sa first problem natin, na integral ng sine raised to 5x dx from 0 to pi over 2, so equal ito sa bawas isa ng 5 minus 1, 4 minus 2, pila-pila. Ang 2 minus 2 kasi magzi-0 siya, kaya i-stop mo na yun. Wala namang cosine, so bale ang denominator yung m plus n, 5 plus 0, di may 5. Tapos, pila-pila niyan, multiplication, bawas ng dalawa. 5 minus 2 rather. 5 minus 2, 3, minus 2, 1. Hanggang sa umistop ka na, kasi 2 or 1 lang naman ang hangganan. And then, i-multiply mo to sa 1. Ang sagot ay 8 over 15. Kasi, odd number yung 5. If otherwise, ang masasatisfy natin, kaya yung alpha ay 1. Or kung naka-decimal, no, itong accurate answer, approximate answer na rounded off na 0.53. Pero kung para mag-a-appear sa choices yan, ang pipiliin mo yung exact answer na fraction.
8 over 15. Okay? O, isa pa. Sundan natin yung Wallis formula mo. O. So, ito ay equal sa, para muna sa m. m minus 1, 5. Minus 2 ng minus 2. Pila-pila. 5 minus 2, 3 minus 2, times 1. Stop. And then itong 7 minus 1, 6 minus 2, 4 minus 2, 2. Stop. Dahil di na pwedeng i-multiply yan sa 0. Divided by 6 plus 7, 13 yun. Minus 2, 11. Minus 2, 9. 2, 7, 5, 3, 1. Stop. And then, if otherwise, hindi naman even number ang ating yan, yung numerong isa, 7. Ang multiply natin ay 1. So, ito ay may sagot na 16 over 3003. Or naka-rounded. Rounded off 4 decimal places na 0.0053. So, ayun ang integral na ginagamitan ng Wallis formula. At ito ang ilan pa sa mga integrals natin or antiderivatives. May ilan dyan na hindi tayo nagamit sa mga examples natin, pero kung may encounter nyo, ayun ang gagamitin ninyo. Okay, so it's up to you kung gusto mong i-memorize to or kung aasa ka na lamang sa choices na hindi matatypo at ang correct answer ay naroon. So yun lang ang ating pag-aaralan muna ngayon. Goodbye!